Kini nga promero na ning June at mumuna na muna mangaldo ning General Community Quarantine o reni reng eksena kining ausandang new normal kini City Hall ning Angeles City. Nung no ka rin matutupad ya at papasyagdang masalese nung makanano itang reglamento kita nga ausandang physical distancing na mayayakit ating metro karembalang makapila karening window nanuno ka rin at ilang transaksyon rening kaya katamong kabalen. Bawaling makisaglulo, pilmi kang pumila at kumang numero ka ring transaksyon aluban muketi Angeles City Hall. King lalam na ning new normal setup dapat no kanong misane reng memalen ning Angeles City ali mo ing pamanyulod face mask. Nune ang gyang reng health security protocol king pamaglubkim building. Nga ng Mayor Carmelo Pogila sa Tin Jr., bukod king online scheduling, may muklat lamo namang hotline bangkanitang makakawalang appointment reng ating transaksyon king City Hall. May tungya kanong paralan ni bangkanitang assess re ing foot traffic ampong mayawat siya ing congestion king kilub na ning building. Tumatawag po sila sa mga GADA departamento, no? Yung kung anong kailangan po nilang puntahan. Sila na po yung gumagawang schedule dyan. Yun naman po sa online payment natin, sa mga RPT, kung ano man pong kailangan bayaran sa ating munisipyo. Tayo po ay gumagawa ng paraan ngayon para po maayos natin yan. May mga kausap na po tayo at malapit na po tayo sa final stage, no? Para po magawa po natin yung ibang transaksyon dito sa munisipyo natin na online po lahat ang bayan. Ang giyapo nga tsuta mo kay General Community Quarantine ita pong papasyag na po ning IATF karengega na pong government agency na anuman po yung transaksyon nyo. Gustong nilub ko po karem pong gusali, karem pong building, pilmi, ini pong new normal setup, kalupa na po ning health security protocol, ay paspas kaya pa imbitis ko, footbath, ya po yung aus kanyan, ang kay sa bata na kuna mo ng po yung kaputol tamo, baka nitang kuna nakatamo temperatura. Nung ikaw, ati ka lagnat, bawal. Bawal po. O, pila niya mo na temperature ng ati lagnat, kaya balwan na rin Manol. 38 po. 38 degrees Celsius. Ka magsilbi at atin la po nga isolation area kini, makasadya kareta pong malagnat, lulub, baka nitang ita pong health security protocol, pilmiya pong mapatupad. King pa maglibad-libad ko, sibukan ko naman kumustan, reng memalen ami pasoso king makabang pila. Ing karelang sentimiento, alang magumpisang masakit. Anya ing dapat kanong isipan rareng memalen, aliwa itang kaparusan king abala, nune itang tutong pa magmasabal rareng mamuntukan king balen, bangkanitang kamiyawa king COVID-19 virus. Minsan di ako makahinga, pero kailangan, wala tayong magagawa. Dahil ito na yata siguro talagang mangyayari sa atin for the whole year natin. Hindi naman ho ba kayo nangangamba dito sa kalagayan ho natin ngayon na, ayan, para yung ilan daw parang nakawala sa koral. At hindi iniisip yung kanilang kaligtasan na kahit walang dahilan sila'y lumalabas. Oo nga, nangangamba rin ako. Pero hindi pa naman ako nakakaranas ng mga ganyan sa ngayon. Pero sa ibang lugar yata, marami yata mga tao, gano'n. Pero sa ngayon, wala pa ako na gano'n na overcrowded ng mga tao. Impumpali, daramdaman ta na gani pong kilwal na ning City Hall ning Angeles City. Nanong no ka rin kakaluguran, kareng karakalda po rin ning kukuang health certificate. Baka nita pong nung no ka rin laman po munta kakaluguran, netong niya po ita kareng requirements na sisukapan da po ngening manikwala po. Keni po kilob na ning City Hall. Pakisabihan tayo po yung metong karela na nanding ka pang nanong oras Keni kapatan. Nanding ko pa pong alas 3 po Keni, sir. Alas 3 ning bak ganing Aldo at suka Keni. Pero kakakita mo karakal yun na Keni. Mana mo na no rin may gamitan itang health certificate? Kasi po sir, pika pa na po kasing mama Keni po. Mulik po si Subic sir. Kanya kailangan kayo po yung medical certification po. Sumangit na ning miyabang problema king mumunang aldo ning GCQ king Angeles City, dakalaman sa insingreng kabalen, ingkarelang pamagtikdo maranon, bangkanitang magobra at makipagtransaksyon, metong yang indikasyon, abulalub, aakabyusan ra ing krisis, at dinog pa king balen. Paolo G. Santos, CLTV News.